Hello guys! Magandang buhay sa ating lahat. At tayo nakarating na dito sa simbahan. Nandito tayo sa apartment. Apartment nila. Ayan. Pasok tayo sa kusina, walang tao. Magpa-practice tayo ng drum. Pero i-check natin yung pagkain nila dito. Pagkain nila dito sa ref. At bago yan, maraming salamat sa inyo guys. At shout out ng bonggang-bongga sa mga nanonood ng aking mga uploads. And kung bago ka po sa aking channel, huwag pong kalimutan i-like, i-share, subscribe, and hit the bell button para ma-notify po kayo sa ating next na videos guys. And nang hindi dahil sa inyo guys, hindi po tayo na-monetize, kaya nagpapasalamat ako ng maraming salamat sa inyo guys. At ayun lang may share ko ngayon is ano yun? Maghahalongkat tayo ng mga pagkain dito sa flat ng mga ate. Kasi ang daming mga foods dito sa ref nasisira ay ubusin natin guys, ano? Samahan nyo akong maghalongkat ng mga pagkain dito sa flat. Buksan natin. Ayan, may rice. Ay, mantika. Oil. Ayun, ma-oil din. Ayan. Ano to? Adobo. Ito, Shanghai. Mag-Shanghai tayo. Mag-Shanghai tayo, guys. At ito, kinuha ko sa ref. Ayan. Daming pagkain dito. Ayan. Guys, ayan, nandito tayo sa ref. Binuksan natin ang ref. Ang laman niya ito. Ano to? Tuna. Yes, tuna. Monggo. And, ang daming laman. Ano to? Adobo. Ito, zaitun, olive. Olive po ito guys. Masarap ito, olive. Pickles. At ito din. Ito din, pipino. Pickles din. Ito din, pickles din. Yung roots ay, yung napaka-healthy na roots. Ano yun sa English? Ewan ko sa English nun. Ay, ito pa oh. Meron pa oh. Ay, charap naman nito. Ito pa oh. Chicken. Grabe, ang dami. Ito, yogurt. Ito, may cake. Oh gosh, may cake. May cake si Mayora. Buksan natin. Oh gosh, cake. Ayan, may cake pa siya. May pa-cake si Mayora dito. Ito guys, chicken. Masarap ito sa Nazareth, chicken. Ito yung parang Jollibee dyan sa atin sa Pilipinas. Pero dito sa Israel, sa Nazareth, kung punta kayo ng Nazareth, Israel, hanapin nyo itong chicken. Hindi po ako endorser o endorser or ano man, pero ito talaga na-try ko na masarap tong chicken. Chicken, hanapin nyo lang dito sa Nazareth. Sa Nazareth, Israel. Ayan, may gatas pa tayo. Oh.
may apple, may bread. Grabe, ang daming foods. Ayan, ang daming foods. May gatas pa tayo. Ito, saluyot. Ito, lemon. Daming laman ng ref. Bell pepper, gulay, pipino. Ito anis. Ito anis. Napaka-healthy ito. Pwede nyong gawing tea. Healthy yan. Ayan. Mang Tomas. May Mang Tomas pa dito. Ayun. Ayan ang laman ng ref. At saka iyan. May mga meat, ice cream, at iba't iba pa. Diba? Ang daming laman. Ayan, balik tayo sa Shanghai. Sa Shanghai. Balik tayo sa Shanghai at kakain tayo. Kakain ang mga walang hiya. Oh, di ba? Ganun lang ang life. Ayan, umuusok pa ang pinainit kong pagkain. Ulam. Lumayas lang ako sa aking trabaho, ah. Ayan guys, naghalongkat po tayo ng laman ng ref nila at magpainit tayo ng kwan. Magpainit tayo ng ano yon? Fish. At lumabas lang po ako sa aking work. Lumabas lang po tayo sa aking trabaho. Lumabas lang po ako kasi pinatulog ko na ang aking alaga. Ay anong oras pa lang dito sa bansang Israel? Maaga pa lang dito sa bansang Israel. Nasa 7:30 pa lang. 7:30 pa lang ng hapon. 7:30 PM dito sa Israel. At ayan, pinainit natin yung fish. At malapit nang maluto ang ating Shanghai. At kakain tayo dito sa apartment nila. Lumabas lang ako para mag-practice ng drum. Pero sabi ni ate, magpainit ka ng pagkain dun kasi sayang. Kasi ito mga pagkain dito sa naiwan sa ref nung Sunday. Kasi Monday po ngayon mga kapatid. Monday po ngayon, kaya lumabas ako at tinawagan naman ako ni ate na lalabas ka, mag-practice ka, sana makapractice tayo ng maayos. And ayun lang po may share ko mga kapatid. Nakikain po ako, mag-practice tayo mamaya. Ayan po. Luto na ang pagkain natin. Ayan, luto na ang pagkain natin. Shanghai, adobo, and fish, sinigang. Ang daming pagkain. Hindi ko to mauubos. Ayun lang, maraming salamat sa inyo at sa mga nanonood. Kakain tayo muli.